Okay. Hi, magandang araw. Kami ay kakanta ng tatlong bibe. At ito ang aking mga bibe. Si Bibe 1, Bibe 2, Bibe 3. Okay? Ito, oh, ayan, oh. Okay, 1, 2, 3, go! May tatlong bibi akong nakita. Mataba, mapayat mga bibe. Ngunit ang may pakpak sa likod ay iisa. Siyang leader na nagsabi ng kwak, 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 kwak. Siyang leader na nagsabi ng kwak, kwak. Ulit! May tatlong bibi akong nakita. Mataba, mapayat mga bibe. Ngunit ang may pakpak sa likod ay iisa. Siyang leader na nagsabi ng kwak, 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 kwak. Siyang leader na nagsabi ng kwak, kwak, na kwak, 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 kwak. Siyang leader na nagsabi ng kwak, kwak, na kwak, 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 kwak. Siyang leader na nagsabi ng kwak, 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 kwak. Malakas! Kwak, kwak, kwak. Malakas! Siyang leader na nagsabi ng kwak. Mas malakas pa dyan. Kwak, kwak, kwak. Kwak, kwak, kwak. Siyang leader na nagsabi ng malungkot na kwak, kwak, kwak. Kwak, kwak, kwak. Kwak, kwak. Malungkot nga eh. Siyang leader na nagsabi na kwak, kwak. Masaya. Kwak, kwak, kwak. Kwak, kwak, kwak. Siyang leader na nagsabi ng kwak, kwak. Yay! Bye-bye! O, babay na tayo sa fans natin. Bye! Bye!